Marami po nagtatanong, ano ba talaga itong impeachment at ano ba ang proseso sa impeachment? Klarong-klaro po sa ating konstitusyon, Article 11, Section 3, the House of Representatives has the exclusive power to initiate all cases of impeachment, while the Senate has the sole power to try and decide all cases of impeachment. Sa madaling salita, ang Kongreso ang nagsasampa o naghahain ng impeachment case, habang ang Senado naman ang nagsisilbing hukom o tagahatol. Kaya tayo nandito sa hearing na ito ay para malaman, dapat nga bang isampa ang impeachment case laban sa Vice Presidente? Nung nakaraan, nakita po natin na sufficient in form and substance ang dalawang impeachment complaint. Ibig sabihin nito, sapat o tama ang forma ng mga reklamo at may sapat na nilalaman para umusad tayo sa pagdinig na ito. Nakita din ng committee na ang impeachment complaint ay sufficient in grounds o may sapat na batayan. Sa puntong ito, mismo ang konstitusyon ang nag-uutos sa Committee on Justice na magsagawa ng hearing. Ano naman ang ihihiring natin? Siyempre, walang iba kundi ang ebidensya at testigo. Our duty is clear, Madam Chair. This committee must secure and verify every piece of evidence, and we must protect every witness so they may give their testimony under oath. Ito ay naaayon mismo sa Section 7 at 8 ng Rules of Impeachment. Ito ang dahilan kung bakit po tayo naghain ng motion para makuha ang kopya ng SALN ng Vice Presidente at para bigyan ng proteksyon ang testigo na si Mr. Ramil Madriaga. Ang impeachment case na ito ay dadaan sa butas ng karayom. This is the only way for the truth to come out. Pagkatapos ng committee, boboto po ang buong Kamara at magpapasya kung dapat ilitis ang kaso sa Senado. At sa bawat hakbang, nakatutok ang buong bansa para bantayan ang proseso. Maraming salamat po. Thank you, Madam Chair.